So, what's up mga idol? Magandang umaga mga idol. So, ngayong araw mga idol ay kakatapos na natin maglagay ng ipa dun sa may part 1 na vlog ko mga idol. Okay mga idol, kasama natin mga idol si Tagalog Vlogs. Kaya nagpapaikot siya ng mga idol, nagkukulik ng itlog. Kakatapos lang din mga idol, nagkatapos lang din niya magpulot ng itlog sa floor eggs. Abangan nyo mga idol. Abangan nyo mga idol yung vlog niya dun mga idol. Yan mga idol oh. Diyan siya nagkukulik mga idol. Ganda ng galang galag. Yan. Dito ako nagtatambay ngayon araw mga idol kasi dito kami sa building nila mga idol naglalagay ng ipa mga idol. Panoorin nyo lang yung part 1 mga idol, yung naglagay ako ng ipa. Ayan mga idol. Dito ako naglalagay mga idol. Yung loob ng building. Ayan. Shoutout pala dyan sa Silence Viewers. Kay Ricky Santiago Vlog, shoutout. Subscriber namin yun ni idol. At sa mga lahat ng sumusuporta sa vlog namin, shoutout. Kay idol. Shoutout din. Yun, nakarami na siya mga idol. Oh. Suportahan natin ito mga idol kasi yung channel niya din. Suportahan natin. Sa mga subscriber ko, paki-subscribe mga channel ni idol. Yung channel. Abangan nyo yung mga video natin na ano ba? Abangan nyo mga idol yung mga video na i-upload namin mga idol. Kaming dalawa. Yung dalawa. Abangan nyo lang mga idol. Marami pa kami i-upload. Marami pa kami may upload mga idol. Nakasama-kasama kami. Kasi kami mga idol ay habang nandito kami sa farm mga idol, lagi kami magkasama nito sa vlog. Kaya nagkakabalik na niya sa galing siya sa probinsya. Mainit na mga idol oh. Sa may Pampanga, mainit na dito. kami mga idol ay nagtutulungan. Kami po ay mga idol, kami po ay nagtutulungan po sa aming channel. Nagtutulungan po kami. Sa mga katulad namin na small YouTuber mga idol, magtulungan po tayo. Sa nag-iisip din kami na kung paano namin papaganda yung quality ng pag-video namin. Kaya ang nangyayari sa amin sa ngayon, sinimulan na namin, isa man sa amin ng cameraman. Isa. Palitan na lang, palitan. Ipaliwanag na. Yun pala mga idol oh, yung ipa, marami pa akong ilalagay dun sa loob. Mamayang hapon naman ulit mga idol, maglagay ako. Nakakatapos lang mag-vlog mga idol, yung kanina, yung part 1. Binablog ako tapos yung taga-video ko dun si Tagalog Vlogs, tapos may idol nagpa-video din sa akin si Idol Tagalog Vlogs na namumulot siya ng itlog. Kaya palitan lang kayo mga idol yung taga-video ko kasi wala po kaming taga-video mo na ngayon. Darating din tayo ngayon. Darating din ang araw mga idol na yung panahon na may cameraman na kami. Hindi namin susukuhan. Hindi namin susupuan mga idol. Okay lang kahit kaya kami magtiis hanggang basta tuloy-tuloy lang ang vlog namin mga idol. Wala sa Tagalog. So, yun lang mga idol. Ito lang yung muna video ko mga idol kasi last collection na itong mga idol. Pauwi na kami sa barracks. Alas 11 na. Alas 11 na. Masipag-uwian na kami. Kakain naman ng tanghalian. Idol. Kakain ng mga tanghalan mga idol. Ito lang na collection namin mga idol. Ni idol. Tapos ito yung saan yung tuwisa doon? Ito lang yung na-collection na floor eggs yung nag-vlog siya. Yan mga idol, shoutout lahat sa mga subscriber ko, shoutout sa lahat ng nag-support sa channel na ito.
Yan, daming ipa mga idol. Oh. Parang palay. Kung pali lang sana mga idol, ay ano na namin yun, ipagaling. Ipagaling. So, yun, maraming salamat mga idol. Salamat sa suporta. Salamat po.